Ayan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, ang rotonda, ang circle dito po sa Concepcion Pequeña. Rotonda nagko-connect ng Panganiban Avenue at saka dito sa left side is yung Magsaysay Avenue. Sa right side pinaka-diversion, yung pong isa yan ay papunta po ng Casureco, papunta ng Legazpi. So samahan nyo po ako at may mga riders tayo rito, mga bikers. So bibigyan ko po kayo ng ng idea kung saan tayo pupunta ngayon along Magsaysay Avenue. Yan po. So dito po ang start ng I'm not sure, pero nag-start po yan mga August yata. Paki-comment down below na lang po. So mapansin nyo na po, kitang-kita nyo na po yung tarpaulin po, Peña Francia 2021. So pupunta po natin. Ito po yung pangalawa na church. From Basilica, then dito. Yan. Ramdaman ko na yung pagod sa aking binti tsaka hita. So papasok po tayo ng Naga Metropolitan Cathedral. Yan. So ulit po, ito po ang Naga Metropolitan Cathedral, kung saan ito po yung pinaka last stop na ating Our Lady of Peña Francia, si Ina at si Divino Rostro. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Ayan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, ang rotonda, ang circle dito po sa Concepcion Pequeña. Rotonda nagko-connect ng Panganiban Avenue at saka dito sa left side is yung Magsaysay Avenue. Sa right side pinaka-diversion, yung pong isa yan ay papunta po ng Casureco, papunta ng Legazpi. So samahan nyo po ako at may mga riders tayo rito, mga bikers. Bibigyan ko po kayo ng ng idea kung saan tayo pupunta ngayon. So maya maya po papakita ko po sa inyo kung saan po tayo makakarating along Magsaysay Avenue. Babo muna po. Yes, welcome back again mga kapatid, mga ka-Scorpio. Nandito na po tayo sa yung place, malapit sa place na binabanggit ko sa inyo kanina. So nasa along Magsaysay Avenue pa rin po ako. So pupunta pa ako dun sa mga churches na ginagamit po para po sa Peña Francia Festival, dahil ngayon ay September. Ngayon po yung Peña Francia Festival month dito po sa Camarines, more particularly dito po sa Naga City, Camarines. So samahan niyo po ako at pupunta po natin ang Basilica. Ano po? So papasok na po tayo ng
papuntang Basilica. Yan po yung Magsaysay Avenue. Dahil nga sa gaya nabanggit ko sa inyo mga kapatid, mga ka-Scorpio, ay festival month ngayon, Peña Francia Festival month ngayon dito po sa Camarines Sur, more particularly Naga City, Camarines Sur. So samahan niyo po ako papunta ng Basilica. Yeah. Medyo malapit naman to. Malapit ang Basilica from corner ng Magsaysay Avenue. Tsaka itong, I think this is Balatas Road. So kanina pa tayo naglalakad galing sa bahay. Around 6:30 AM tayo nag-start. Dahil wala tayong dalang relos para malaman ko ng oras na. Siguro nasa past 7 na. So makikita niyo po yung bandang kaliwa, yung may arc na Viva la Virgen. From Tabuco, sentro na Naga, dun sa river, dadaan po doon yung yung start po ng fluvial. Then dito po sa side, dito sa river side na to, dito po iakyat imahe ni Ina at ng Divino Rosso, balik dito sa Basilica. Yan. Diyan po ilalabas. Creek po yung po yan, river po yan. Diyan po iangat. Papasok dito po sa Basilica. No? Yan po. So dito po ang start ng I'm not sure, pero nag-start po yan mga August yata. Paki-comment down below na lang po para po sa mga mas nakakalam. Disclaimer lang po kasi hindi po ako 100% regarding sa yung pinaka sequences ng Peña Francia Festival, although matagal-tagal na ako naka-base dito sa Naga City. So pagkakalam ko, from here dadalhin sa Peña Francia Church, no? mga last week of August, ganyan. So from here, Basilica, no, dadalhin sa Peña Francia Church. So maya-maya pupuntahan po natin yung Peña Francia Church. So yan po ang Basilica. So pupunta na po tayo ngayon sa Peña Francia Church. Tara, samahan niyo po ako. So tawid na po tayo mga kapatid, mga ka-Scorpio, sa tulay
papunta ng Peña Francia Church. Ingat lang dahil along the road talaga tayo maglalakad. Ito na po yung river. Diyan po dumadaan yung pinakabangka, sakyan ng ni Ina at Divino Rostro. So under renovation ng tulay kasi. Yan po. Ingat lang. At hindi ako makatingin sa baba dahil meron tayong height fright. Nalulula ako pag tumitingin ako sa baba. Yes! Nakalagpas din tayo. So ito na po yung Peña Francia Avenue, corner Magsaysay Avenue. Yung diretso na yan, MT Villanueva Avenue, punta po ng Libuton. Yung pakanan po, pupunta po ng San Felipe, Carolina, Paricuaso, Pakyat. So dito po yung Peña Francia Church, kakanan po tayo. Yung pakaliwa po, papunta po yan ng sentro po ng Naga. So tinignan ko ang oras po kanina sa cellphone ko. It's 7:50 AM na po. Gulat kayo, may barko, no? Yan po yung restaurant po yan. Kailan, dahil sa ating present situation, medyo naapektuhan. Hindi lang medyo, talagang naapektuhan po. So, yan po. Ito na po yung Peña Francia Church. So mapansin nyo na po, kitang-kita nyo na po yung tarpaulin. Ito po, Peña Francia 2021. So pupunta po natin. Ito po yung pangalawa na church. So, from Basilica, then dito. Yan. Peña Francia 2021. Sharing the gift of faith, the spirit of the faithful obedience of Mary and Joseph. Kita. Ayan po. Peña Francia Shrine pala. So dito po ang start. Ayun po. Yeah. So may mga devotees po tayo doon. Lapitan po natin. Pipray po sila. So hindi na po tayo gaanong lalapit. I-zoom na lang natin. Yan. Ayan, lapit sa
So, mula rito, ang procession going naman sa anong church yan? Kalimutan ko yung church na ano tayo na mental block. Yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, nandito na po tayo sa lugar kung malapit sa Colgante Bridge, kung saan malapit na tayo papunta doon sa isa pang church, Naga Cathedral, parang yun eh, di ko maalala kanina, galing ako ng Peña Francia Shrine, no? Sabi ko kung saan ulit susunod na church yung dadaan ng procession, no? So samahan niyo po ako, papunta po tayo sa Naga Cathedral. So i-correct na lang po natin kung tama yung pangalan ng church pagka nandun na po ako sa church. Tara po, samahan niyo po ako. Medyo nakakaramdam na tayo ng pagod kasi kaya pa po tayo lakad ng lakad. Nag-start po tayo naglakad 6:30 galing sa bahay. Dumaan tayo ng Abella, umikot tayo ng Plaza Rizal, nagpanganiban tayo, then dumaan tayo sa after Panganiban, nagmagsaysay Avenue tayo, pumunta tayo ng Basilica, Peña Francia Shrine. Now dito na tayo sa Metropolitan putol eh, yung kabisado kasi, pasensya na po, paumanhin po. So, tawid na lang tayo para makuha natin yun. Naga Metropolitan Cathedral. And Porta Maria. So, as usual, laging gamitin ang pedestrian lane para safe, iwas aksidente. Kunay morning na po masipag nating mga SWMO, no? Napansin nyo, medyo busy na ngayon ang street kasi sigurado alas 8 pasado na. Naramdaman ko na yung pagod sa aking binti tsaka hita. So papasok po tayo ng Naga Metropolitan Cathedral. Yan. So ito po ang Naga Metropolitan Cathedral. Yan. 2021 festivities in honor of the Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia. Yeah. So, natapos na. Hindi ko inaabot. So, ito yung grupo ng Tai Chi, I think. No? May vlog ako, no? May content ako regarding sa Tai Chi. So, tapos na. Hindi ko inaabot kasi past 8 na yata.
Hindi ko na inabot. So, yan yung Tai Chi. Hindi ko na inabot, tapos na. Good morning po. Yan, tapos na po yung Tai Chi. So, i-check nyo po sa aking content dun sa mga previous videos ko. So, meron pa ako dong 2 videos featuring yung Tai Chi. Ayun si Sir. Yan po yung pinaka nila instructor dito po sa Tai Chi. Yan. Hindi ko lang inaabot. So, ayun. Hindi po ma'am, ako po yung dating nag-vlog nung Tai Chi. Hindi ko inaabot ngayon. hindi ko alam na nagbalik uli eh. Ma-check nyo ma'am yung YouTube channel ko, Scorpio 16. Ito to. Yeah. Gamitin nyo. Irap nyo. Hindi na, ano nyo, Facebook, lumayo kayo. Ayo. Yeah ba? Aminin nyo. Sayang, mahal yan eh. Ay, oo. Itong Yun ang kinukuha namin kasi ano. Ah, Hindi po, thank you ma'am. tawagan nyo lang yan sa sa numbers. Okay, thank you. Thank you ma'am. Thank you po. Sabi kayo every Saturday, Yeah po. Tuesday and Thursday. Yes ma'am. Pwede nyo rin pong i-check itong video ko sa Scorpio 16 YouTube channel ko po. Okay po. Thank you. In ano nyo. Iyo po. Ito po mga kapatid, mga ka-Scorpio, binigyan tayo ni ma'am. Ano pong name nyo po ma'am? Mami Lisa. Listen. Iyo po, ito. Jaime Elisa. Hi, Melissa. Hi Melissa po. Po. Try it for your needs to ease congestion Iyo po. and to freshen the air Apo. at saka natural ingredient. Iyo po. So, thank you ma'am. Ingat po. So ito po, binigyan po tayo ni ma'am Jaime Elisa ng kanyang product, itong E-Sense, no? Nandiyan po yung details, just in case gusto nyo pong umorder. Ang kanyang shop is at Baras Canacman, Camarines Sur. So, hi Melissa, Facebook account niya po, hi Melissa. Yan po. So, E-Essence, inamoy ko po, maganda po ang yung may pagka-mint po ang kanyang aroma. So, yan po mga kapatid. At upo-upo lang po tayo ng konti. At inom po tayo muna ng tubig para ma-hydrate po tayo. Tara po, upo-upo mo tayo. Scorpio 16. Pasado alas 8 na mga kapatid, mga ka-Scorpio. From here po sa Metropolitan Naga Cathedral, dito na po tayo dadaan pauwi po sa ating residence. Malapit na lang yan dito.
Tara po. At nakapag hydrate na tayo. Inom pa tayo para didiretso ang lakad natin pauwi. Let's go! So ulit po, ito po ang Naga Metropolitan Cathedral, kung saan ito po yung pinaka last stop na ating Our Lady of Peña Francia, si Ina at si Divino Rostro. From here po, pag start ang procession na naman sa araw po ng Pluvial, yung ano pa, yung regular na procession po, ano po, no? From here, dyan yung pinaka-mass, yan sa dome na yan, kukunin si Ina, Our Lady of Peña Francia, and Divino Rostro, then sasakay sa karo, then mag-start na yung yung procession from here going to Tabuk, sasakay sa bangka. So, ano ba? Sasakay sa bangka, then diretso na yun ang bangka, fluvial na, papunta na po ng Basilica. So yun po ang ng sequence ng ng procession ng Peña Francia Festival. So yan po. Bago tayo muwi, pasadahan pa ng muna natin. Then, si Manoy, talagang habang maayos pa yung init, kaya pa ng skin natin i-absorb yung init ng araw. Sinasamantala niya. So, mga 9, papunta ng tanghali, wala na. Masakit na sana yan sa balat. Yan na po natatapos ang ating content for this morning. Punta po natin ang Basilica sa Balatas Road. Then nagpunta po tayo sa Peña Francia Shrine. Pinakahuli ay dito sa Naga Metropolitan Cathedral. So uwi na po tayo mga kapatid, mga ka-Scorpio, from Naga Metropolitan Cathedral. Pauwi na po sa ating residence. So hanggang sa muli po mga kapatid, mga ka-Scorpio, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating munting YouTube channel, Scorpio 16. Nag-iwan sa inyo ng paalala na kung wala naman pong importanteng bagay o mahalagang gawin sa labas ng bahay, mag-stay na lang po tayo sa ating bahay to be safe
Ingat po tayo lahat lagi. God bless us all po. Mabalos po. Enjoy your weekend. Bye-bye.